Hi guys, pupunta nga pala kami ngayon sa kasalan. Dala-dala ko yung tumbler ko kasi alam nyo na baka mapalaban ako doon ng tagay. Mahirap na, hindi ako pwedeng umayaw. Dapat Girl Scout, laging go. Namutang pa ako ng pamasahin yan para lang talaga makapunta ako dyan. Siyempre, hindi ko palalampasin yun. Kakainan yun may humba dun. May kaldereta, may igado. Ano pang hahanapin mo? Siyempre, pinakapaborito ko yung salad. Kasama ko nga pala si mama, pati na yung bunso kong kapatid. At yung hipag ko. So, nasa bus pa lang nga kami guys, kinokondisyon ko na yung sarili ko. Pinapractice ko na rin kung gaano karami yung dapat na itagay ko dun. Mahirap na syempre. Ako ang dadayo, kaya dapat matibay ako. Hindi ako dapat umuwing gumagapang. Nung malapit na nga kami sa pupuntahan namin at tumawag na kami ng tricycle para sumakay papunta dun, kinausap ko yung kapatid ko. Sabi niya sa akin, hindi daw siya kumain ng 48 hours para dito. Nag-fasting daw siya para talaga may space yung tiyan niya. Ginutom daw talaga niya ang sarili niya. Siyempre guys, na-impress talaga ako dito sa bunso kong kapatid kasi natututo na siya. Learn from the best. Siyempre sa akin kasi ako ang mentor niya. Siyempre bilang ate niya, super proud ako kasi ngayon pala nakikita ko na namana niya sa akin na isa sa mga character ko. Ang maghanda. Siyempre sa mga ganitong okasyon, kailangan talaga kung pwedeng wag kang kumain ng 7 days para walang laman ng tiyan mo para kapag umattend ka ng mga ganitong kainan, wala talagang laman is ang space ng tiyan mo. Kaya mo magpasok ng 10 kilong karne sa iyong bituka, diba? Ako nga guys, mag-iisang buwan nang hindi kumakain ng kanin. Pero dahil isa akong patay gutom, hindi ko maaaring mapalampas ang okasyon na ito. Alam nyo ba, nakatatlong sandok ako ng kanin dito? Sino ba naman ang hindi mapaparami ng kain? Kung may ihahain sa iyong ulam, may igado, kaldereta, at kung ano-ano pa, meron pang embutido, meron pang patatim, at meron pang macaroni salad. Ano ba yan? Asan ang diet? Huwag na tayo mag-diet, Debs. Mamamatay ka pag nag-diet ka, kaya wag na wag mong gagawin yon. Sinasabi ko sa'yo, Bes, iikli ang buhay mo kapag nag-diet ka. Kita mo yung kapitbahay ko, hindi kumain ng kanin for 3 months. Ngayon, kapiling na siya ni Lord. Sana maraming alderay sa langit para kapag kahit pa paano makapag-enjoy naman siya doon. At huwag kayong mag-alala guys, kahit marami akong kainin na karne. Huwag kayong mag-worry kasi may baon akong lusartan para sa high blood. Alam niyo naman, Girl Scout ako, lagi akong handa. Actually, 2 banig na yung dinala ko para kung sino man dyan ang may high blood. Kayang-kaya kong isalba. Habang kumukuha nga ako ng patatim, sabi ko sa kanila, naku, kumain lang kayo ng kumain dyan, huwag kayong mahihiya Kasi bukas may bayad na to, ngayon lang to libre. Tawa lang naman sila. Ayun pala, naiinip na sila kasi ang tagal-tagal kong kumuha ng patatim. Sabi sa akin nung isa, bilis-bilisan mo na, dami lang yung pang sinasabi dyan. Sabi ko nga sa sarili ko, bukas ko na lang ulit itutuloy ang pagdadayet ko. Kukonsider ko na lang na cheat day ko ngayong araw. Alam niyo yon, cheat day, ganun. Ngayon ko lang din na-realize na mahirap palang kumain. Kapag gutom na gutom ka, tapos yung gamit mong kutsara at tinidor ay yung disposable pa. Hindi kasi ako nakapaghugas ng kamay kasi wala namang gripo. Naalala ko kung magkakamay ako, andyan si paring COVID-19. Naku, mahirap na. Sabi ko nga sa mga kasama ko, imik-imik naman kayo dyan. Kasi simula ng magkainan, hindi na umimik. Parang na kami hindi magkakilala. Kanya-kanya na ng pwesto. Ako naman palinga-linga ako. Kasi nga, baka mamaya, andyan na yung bride and groom magpapasyat puno. Ako yung sumasandok na yan. Hinainan kasi kami ng kaldereta. Siyempre, kinuha ko yung nakita ko malaking hotdog. Siguro nang mamadali sila paghiwa nila, no? Kalahati ng hotdog, hinayaan na nila. Grabe, ang yaman naman nila sa hotdog. Yung isang haba ng hotdog, pinagdadalawa lang nila. Ayun na nga, hindi na ako nagkamali. Andyan na yung brightin ko, magpapasyat puno. Medyo nahiya pa ako dyan kasi sabi ko,
Ay, hindi po ako umiinom. Char! Pagkatapos ko ang kumain nag-shot puno kami. Pagkatapos nga rin ay tumayo muna ako para videohan yung ating mga bagong kinasal. Kasi nagsasabitan na sila ng pera sa mga bride and groom. Tsaka naghahanap na rin ako ng pwede kong maka-sparring sa next batch ng tagay. Kaso wala akong makita, lahat sila busy. Yung iba nang babalot na ng pagkain, yung iba naman nagsiserve at yung iba nagsasabit ng pera. Wala talagang pag-asa, wala akong makita na pwedeng makatagayan dito. Kaya umexit na muna ako. Habang tinitingnan ko nga yung mga tao, sabi ko sa sarili ko, parang wala na ako dito makaka-sparring sa inuman. Kaya baka ang ending nito, sa bahay na lang ako tumagay ulit. Kaso sabi ko, sino naman ang makakatagay ko sa bahay? Wala naman yung asawa ko. Hindi rin naman umiinom yung hipag ko. Alam nga naman yung kuya ko, madaya yun sa tabayan. So dahil nga wala naman ako maka-sparring, napag-isip-isip ko na iuwi na lang yung alak. Nilagay ko na lang yung 4 kanto sa bag ko at eto na nga naglakad na kami pa uwi. Papunta na kami sa terminal niyan. Mura lang naman yung pamasahe 15 pesos. Kaso lang syempre alam mo yung 15 pesos na yan, pambili ko na yun ng chicharon pampulutan. Kaya syempre kailangan natin magtipid-tipid tayo. So anong nasa bus na nga kami, chinek ko kung nasa mabuting kalagayan ba yung 4 kantos. Alam mo ayoko maaalog talaga ang alak kasi kapag naaalog yan, nakakaalog din yan ang utak. So nung nasa bahay na kami, sabi ko sa kasama ko, tara bibili tayo ng kwek-kikyam, kwek-kwek, pampulutan. Kaso naman paglapit ko naman sa tindahan ako, wala naman, ubos na pala. Ang nandyan na lang ay yung dynamite, hindi naman ako kumakain yan. Kaya sabi ko, naku ate, sa susunod damihan mo ang tinda mo. Kasi kailangan ko ng pampulutan, hindi ako makakatagay ng walang pampulutan. Nung pauwi na nga ako niya, pinag-iisipan ko na kung yung itlog ng mga inahin manok ng kuya ko, yun na lang ang gagawin kong kwek-kwek. Kasi wala talaga akong makitang pwedeng ibang pulutan. Hindi kasi ako naka-takeout dun sa kasalan. Pero okay lang, naka-takeout naman ako ng 4 kantos, okay na ako dito. Yung pulutan, marami niyan sa kapitbahay. Kailangan ko lang ng malaking bato. At kapag may nakita ko dyan na pag-alagalang manok, alam na dis. Mamaya may sabawa na. Tara na, tagay na!